So today dumating na ang ating pinakaantay-antay na special balut. Ang brand niya is Lusog. So yan, screenshot nyo na lang yung details guys. Medyo mahirap siya basahin. So yan, dami niyang sabaw. Balot Pinoy, balot Pinoy, balot Pinoy. Sarap, pero ang sarap niya lalo na yung sabaw. And as you can see, yung yolk niya laki. Ni pasilong sa tindahan, ni palitok sigarilyo kay gusto siyang magpaaso. Gito siyang lima ka. Hindi mo na kailangan asinan. Sa tindero. Abiniyag mo laki ng yolk. pero di ay nang